guys. Plastering. Inabot ako guys para dumikit guys. Kumapit ang paltada.
Ganun na topic mo. Ha? Wala pa record?
Naglalag pa ah. Hindi mo naman kayo? O sino mo? Naglalag na lang ako. Or, ano ginagawa nila? Ha? Ginagawa nila? Patulungan mo na nila sa amin ah. Ayun na guys, finish na. Plastering.